Magka-camping po tayo. So, mamaya kita-kita. Magka-camping po tayo ngayon. Tignan nyo. Oo, yes, yes. Nakapagod. Tayo. Pero laban pa. Laban lang. Pakita nito. Bali, pupunta po kami doon sa kabilang side. Hello, Bea. Sige na, bumaba ka na. Pinsan ko na naman. Sobrang lamig. Good night guys. Sana nag-enjoy kayo sa vlog na to. Matutulog na ako. Bye bye. See you sa next vlog ko. Please like, share, and subscribe.